Okay, start na tayo sa ating point. So, ang point I think ay napakasimple lamang. A point is represented by a dot. And usually, it gives you a location. Kasi pag may dot, merong location. Ginagamit natin sa mga maps. So, pag merong letter na makikita mo sa tabi ng ating dot, yun ang ginagamit natin para sa kanyang pangalan. So, this one is a point. And tawag natin dito ay point A. Next, punta na tayo sa line. Kailangan mo ng at least 2 points upang makabuo ng isang line. And, syempre, yung points natin ay merong mga letters. So, ito yung tinatawag natin na line. At ang pangalan ng ating line ay line BC. So, to name a line, lagyan mo lamang ng maliit na symbol ng line sa ibabaw ng 2 letters na makikita mo sa ating line. And tandaan, pwede din natin siyang tawagin na line CB. So, pwede mo ma-interchange yung 2 letters. Yung plane naman ay yung tinatawag natin na flat surface. Tulad ng ibabaw ng mesa, ng ceiling, or ng floor. At kailangan mo ng at least 3 points para makabuo ng isang plane. 3 points na hindi nasa isang linya. Or yung tinatawag natin na non-collinear points. Kasi pag yung 3 points na to ay nakahanay na parang isang row lang, hindi siya makakabuo ng plane. It will only give you a line. So, ito yung tinatawag natin na plane. And, pinapangalanan din natin yung plane gamit yung 3 letters na makikita mo sa ating figure. So, that is plane XYZ. Okay, punta na tayo sa tinatawag na line segment. So, yung line segment ay parte lamang ng ating line. Kung ang line ay merong 2 arrow at walang katapusan sa magkabilang dulo, yung line segment ay merong 2 endpoints. At pinapangalanan din natin yung ating line segment gamit yung 2 letters. So, this is called a line segment. At ang pangalan ng ating line segment ay line segment XY. So, yung symbol ng line segment ay parang ganun din sa kanyang itsura. At pwede din natin siyang pangalanan na line segment YX dahil same lang yan. Okay, kung yung line segment natin ay may 2 endpoints at yung line ay walang endpoints, yung ray ay may isang endpoint at yung kabilang side niya ay nag-i-extend forever or merong arrow. At ginagamitan din natin ng 2 letters if nagni-name tayo ng ating ray. So, in this case, ang pangalan ng ating ray ay ray BC. At still, gamitin din natin yung symbol ng ray na mayroong endpoint at arrow at ilagay yung 2 letters. However, take note, hindi pwedeng pangalanan natin ng ating ray ng pabaliktad. Like this one, ray CB. This is wrong. Kasi yung pangalan ng ray natin ay nakabase sa direction ng ating ray. So, dapat yung first letter ay yung endpoint at yung second letter ay yung papunta sa arrow. Okay. Yung next figure natin ay nabuo o resulta ng 2 rays na pinagsama. At dapat yung 2 rays na ito ay non-collinear. Kasi pag sila ay nasa isang linya, then it will just be a line. Hindi siya magiging angle. At merong mga measurements and angle, kaya lang hindi pa natin dito ma-discuss. So, this is called an angle. At pinapangalanan natin yung angle gamit yung 3 letters.
This is the symbol of angle. So this is angle CAB. Or pwede din siyang ma-interchange into angle BAC. Tandaan nyo lamang na yung pinakagitnang letter ay yung turning point ng ating dalawang rays. So yung tinatawag natin na vertex. Don't worry, madidiscuss din ito yung lahat ng details about angles sa next nyo na mga lesson. Pag-uusapan natin ngayon yung tinatawag na collinear points at non-collinear points. Pag sinasabi natin collinear points, ibig sabihin yung points na yun ay nasa isang linya. So, let's say meron tayong point A, point B, at point C. Since nasa isang row sila, yung tinatawag dito sa kanilang tatlo ay collinear points. At kung meron kayong tatlong points na hindi nakahanay sa isang row, hindi sila collinear points. So yung tawag sa kanila ay non-collinear points. So sa tatlong non-collinear points ay makakabuo ka ng isang plane, at sa tatlong collinear points or dalawang collinear points ay makakabuo ka ng isang line. Okay, punta tayo sa concept ng coplanar points at non-coplanar points. So pag sinasabi natin na coplanar points, ibig sabihin ay yung points na nasa isang plane. So meron tayong point A, point B, point C, at point D. So A, B, C, D are called coplanar points. Kasi silang apat ay nasa isang plane. Now, ano yung difference ng coplanar points sa tinatawag na non-coplanar points? Siyempre, kailangan natin ng dalawang plane. Yung plane sa taas, let's say meron tayong point X, point Y, at point B. At sa baba, meron tayong point A. Now, pag sinasabi natin na coplanar, nasa isang plane, tulad ng point X, point B, and point Y. However, pag sinama ko na si point A, so let's say meron tayong B, X, Y, at i-include ko na yung point A, hindi na sila magiging coplanar kasi merong isang point na hindi nasa the same plane. So, ang tawag sa kanilang apat ay non-coplanar points. Okay, punta na tayo sa concepts ng plane. Merong mga paraan para malaman natin or para makabuo ng isang plane. Number 1 is gamit yung tatlong non-collinear points. So, ang plane ay posible pag meron kayong tatlong points na non-collinear. Second, possible na makagawa ka ng isang plane if meron kayong dalawang parallel lines. Kasi hindi pwede na yung dalawang parallel lines ay magkaibang plane. Pangatlo, you can create a plane or you can determine a plane if meron kang isang line at isang point. Last, makakabuo ka ng isang plane if merong dalawang intersecting lines. Pag sinasabing intersecting, silang dalawa ay nag-crossover or nag-meet at dapat silang dalawa ay nasa isang plane. So, two intersecting coplanar na lines. In English, yung pinakaunang paraan ay using three non-collinear
points. Pangalawa ay using two parallel lines. Pangatlo ay using a line and a point. At yung pang-apat ay using two coplanar intersecting lines. Okay, punta na tayo sa exercises. Basic lang na concept. So, number 1, magbigay ng isang line na makikita mo sa ating figure. Well, isang line na naman na makita mo dito. So, gumamit ka lamang ng dalawang letters para mapangalanan yung line na yan. So, gamitin ko lamang is line BC. Pwede ding line CB or pwede din line BD or line DB or pwede ding line CD or line DC. Number 2, name all the points. So we have point A, B, C, or D. Number 3, name all the rays. So yung ray. So start natin sa ray na ito. We have ray CA. Yung mula dito papunta sa right is ray CD. Yung mula dito papunta sa left is ray CB. Pwede din bang ray BD? Yes. Ray BD from this point papunta diyan. At yung ray DB is from this point papunta sa left side. Okay, number 4, magbigay or give me a line segment. Well, tatlo yung line segment na makikita nyo dito. Isa. So, yan ang ating line segment BC. Dalawa. Yan yung tinatawag natin na line segment CD. At pangatlo, yan yung ating line segment CA. At pwede ding baliktarin yung pangalan. Number 5, so name all the angles. First, meron tayong angle na ACD. Pangalan ng angle na yan ay angle ACD or pwedeng baliktarin. So, angle DC. Don't forget, yung nasa gitnang letter ay yung vertex. And, meron tayong pangalawang angle. Ito yung angle ACB. Okay. So, that is angle ACB or pagbaliktarin, that is angle BCA.